Hello, good morning. Reunited with the gang. Reunited. Hi. Hi. We're out and about to go to little Hawaii. We're going there. Ayan mga ano sila, model ng Hawaii. Little Hawaii. May hello guys, pakyat kami ng ano, ng Little Hawaii. Grabe. Ako na ngayon yung ano, yung assistant ni Di sa pagbablog. Mga kahoy-kahoy. Grabe. Ang init pala. Bit-bit ng pansit. Mabigat. Yun, may bit-bit na ano. Yung vlogger namin may bit-bit ng pansit. Ang bigat. Grabe. Ay, nako. Ito yung, ayan si Olive, oh. Pagod na. Ayan, oh. Say hi to Philippines. Hello. Say hi. O, tingnan nyo. Grabe. Pakyat. Mabilis si Tiyay Aling. Tiyay Aling. Ang bilis naman ni Tiyay Aling. Parang talo pa ako ni Tiyay Aling ngayon, ah. Tiyay Aling! Ang bilis mo ata ngayon, ah. Tinalo mo ako sa akyatan. Wow. Ayan si Di. Pupunta si Di ng Little Hawaii. Pero naka-ano siya. Naka-ano lang siya. Naka-mini skirt siya. At saka naka-flat shoes. Ang bilis ni Di, ate. Ito na siya sa, ano? Sa taas. Narinig ko na yung tubig. Diba? Sarap maligo. Grabe, oh. Ayan, look at me. Beautiful, beautiful. Oh, Beautiful daw, beautiful daw. Sabi nung nasa likod ko na InShot. Akala ko ako rin sinasabihan ng beautiful. Yun pala yung tubig. Sabi ko pa naman, sino yung beautiful? Ako? Holleng, holleng, sabi niya. Akala ko ako na yung beautiful. Yun pala yung tubig. My goodness. Ayan, ang lapit naman pala. Galing, no? Ang ganda, no? Oh, ang ganda. Wow. Ayan ang vlogger. Si Marigo. Surprise birthday bash ni Ate Dang. Yan, happy birthday!